kanina actually minsan lang mag ano, eh mag post ng video tong si Mike Abe minsan lang siya mag post ng video ng gabi kadalasan itong si Mike Abe mag upload yun ng video umaga as in umaga mga ano mga alas 7 alas 8 ng umaga minsan alas 6 pa <laughs> minsan minsan alas 6 pa So, pero kanina, meron siyang in-upload na ano, na tawag dito, na video. Medyo, medyo late na. Med- gabi na actually. Natinig po ninyo dito sa aking Mike Abe Opinions channel, blog, YouTube and Facebook page. Yung kabuan ng statement kahapon ni Pastor Apollo Kibuloy. Punong-puno siya ng mga pagdududa, galit, paghigante, lahat negative. At sa akin pong analysis, opinion, interpretation dun sa halos 40 minutes yata na kanyang statement na napakahaba. Kanyang pinagbintangan sa kanyang personal na paniniwala na ang Amerika at ang ating gobyerno may sabwatan laban sa kanya. Masado niyang pinalaki ang kanyang sarili na siya'y pagkakaabalahan ng Estados Unidos at saka ng Philippine government. <laughs> Alam niyo mga kutsero, nag-work to sa si MNI dati. <laughs> so kung meron mga ano, sana maglabasa na sila. Yung mga empleyado ng dating empleyado ng SMNI na ano na tulad ni Mike Abe na na kayo, know, labas yun na 'yung testimonya nyo, <laughs> 'di diba? Para maano, para malaman talaga natin lahat. Ano ba talaga ang totoong score dito kay Pacquiao? Kasi, ang tagal kasi siyang nag-glorify, ang tagal kasi siyang ginawang inosente, ang tagal kasi siyang ginawang ano, parang uh, hindi bayani eh, pero parang religious icon. To the point na kapag nakabalita ka ng ganito, eh parang talaga ba? Kaya ba talaga niyang gawin yan? Kaya kanina, kaya kabutin na lang talaga, nakalkal yung ano, may naglabas nung indictment. Kasi hindi ko talaga natin malalaman kung gaano kalalim yung kanyang criminal enterprise as the articles as the article put it. Kung hindi natin nalaman yung kanyang ano, yung mga testimonya at yung uh, dito, ah uh, indictment nga, indictment papers. Eh tulad ito ngayon, si si Mike uh, Abe, buh buhay na saksi yan, tao yan. So ayun mga kutsera, no? bago tayo magpatuloy sa ating topic, tayo muna yung magsha-shoutout sa ating mga ibigan sa SendWave. So <coughs> ayun po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. May pwede pwede na po yung magpadala na yung mga rebuses galing sa Pilipinas! O punta palang Pilipinas! Gal- gamit ang Sendwave! Kung kayo ay, uh, siyempre, gaga- download nyo yung Sendwave app, Pagka-download nyo ng app, gawa kayo ng account. Lagay nyo ba account details nyo dyan. At pwede pwede na kayo magpadala sa GCash sa mga bangko at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code ng Coach Jarrett, sa inyong unang padala ay makakakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Kaya yan, gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. Diba? Buhay na saksi yan tao yan, nagtrabaho yan. Di ba nga, nung, nung umalis pa nga siya ng SMNI, sinabi pa niya, kaibigan daw niya si Pacquiao. <laughs> Alala ko yun eh, last year. Kaibigan daw niya si Pacquiao. At uh, tao ito, papanatilihin daw niya yung ganong uh, pakikipagkaibigan daw. Nung umalis siya. Lang Tapos ngayon, ma malalaman natin yung tunay na kulay pala. Legit legit na wolf in sheep's clothing. Legit. Legit, guys. Legit. Marami siyang akusasyon sa kanyang sariling pananaw. Marami siyang sinabi sa kanyang sariling interpretation. Marami siyang binanggit laban kay Pangulong Marcos, kay First Lady Lisa Araneta Marcos, sa mga politiko sa ating bansa sa Amerika especially ang CIA daw at saka FBI nang wala namang pagpapatunay. Puro speculation lang <laughs> o puro sa pantaha. Tapos nagtatanong siya kung totoo ito, ganyan kayo. Eh hindi ka pala sigurado. Bakit mo sinabi yan? <laughs> Actually, totoo yun mga kutsero. Kahapon di ba lagi sinasabi? Uh, tao dito, kung hindi totoo itong sinasabi ko, sabihin niyo sa akin. Hindi totoo. <laughs> sabi ni Mike Kami, hindi e, ka pala sigurado. Ba't mo nasabi? <smart noise> Lakas mong basag ng trip na to si si ano? Si Mike Kami. <laughs> basag trip ka naman sir nagaano pa nagaano pa yung matanda. <laughs> Kaya ayun. Nagmo-moment pa yung matanda eh. Binasag mo naman agad. So, sa akin pong tingin, dyan sa napakahabang statement na yan ni Kibuloy, lalo siyang napahama. Correct. Hindi ko alam kung advice ng lawyer, kung sino mang abogado ang nag-advise na yan sa'yo, Kibuloy, sa ginawa mong yan, tanggalin mo na na abogado mo. Hindi yan nakakatulong. Delikado siya. Delikado ka sa ganyang klasing abogado kung abogado ang nag-advise sa'yo na yan ay gawin mo. Totoo. Totoo, actually. Kahapon, pinag-usapan namin ng mesis ko yung kay, ano, kay Kibuloy. Tapos, sabi niya, <laughs> sabi niya sa akin, may, advice, may abogado kaya yun si Kibuloy? Sabi ko, oo naman, may pera yun eh. May abogado yun. May 20 lawyers nga daw siya sa states eh. Kasi ba't pinahagan abogado niya na magsalita siya ng ganyan? Very incriminating yung mga pinagsasabi niya. <laughs> <laughs> eh wala. Nasabi na, nailabas na, nai-download na, na ng kung sino-sino mga tao. Pero alam nyo kasi, feeling ko, feeling ko, kaya hindi rin siya nagpapakita ng muka sa mga statements niya niyan. Para meron siyang plausible deniability. Plausible deniability. Bakit? Eh kung kasuhan man siya, sabihin niya, boses yan. Hindi ko boses yan. Hindi, wala nga mukha ako dyan eh. Di ba? Plausible deniability. Nakita niyo ba yung mukha ko? Picture ko lang naman yun. Hindi ko naman mukha yan eh. Kahit sabihin natin si SMNI ang naglabas. Plausible deniability pa rin. Hindi ko mukha yan eh. Picture ko lang naman yan eh. Uso na ngayon ng AI. Patunayan nyo nga talagang boses ko yan. yan. Kasi very incriminating yung mga sinabi niya kahapon. Kaya may tama rin yung sinabi ni Mike Abe na kung sino man yung lawyer mo, tanggalin mo. <laughs> kung sino yung nag-advise sa'yo na gawin yung pinaggagawa mo na yung kahapon, tanggalin mo. <laughs> But I doubt na he took advice. Alam nyo kasi, si, si, sa, sa personality pro, eh, observation ko lang naman, pero kasi, sa mga ano daw, sabi nung napanood ko na ano, how to be a cult leader. <laughs> sabi sa how to be a cult leader. Kapag daw ikaw ay isang cult leader, eh, very narcissistic daw ang iyong personality. Piling mo ikaw na yung pinakamahusay sa lahat. Piling mo ikaw na yung pinakamagaling. Feeling mo sa iyo umiikot ang mundo. So, I have a, ano, I have a feeling. I have a feeling. Ooh. Ooh. <laughs> uh, I have a feeling na wala siyang advice na abogado nung sinulat niya yon at nung ginawa niya yon. Or kung nakakuha man siya ng advice, kasi I'm I'm pretty sure yung advice yung ano, yung yung uh, abogado niya would advise against it. Eh. Pag alimbawa ako, pag ako, pinakinggan ko yon yung video, alimbawa ako yung abogado, darinig, uh, bago ipinost sa social media, sinabi na, o, oh, pakinggan mo muna, oh, Jared, pakinggan mo muna. Ang sabihin ko, naku, huwag niyo yung post. To. Wag, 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 wag. Stop it. I stop. I stop thinking like that. <laughs> kung ako yung, kung kumonsulta sa abogado, pero I doubt na kinonsulta nila yan. I think that's ano, uh, that's uh, sila yung galawan dyan. Akala nila makukuha nila yung simpatya ng taong bayan kapag naglabas sila ng ganong klaseng statement. They want to make him the underdog. Yun ang punto nung video na yun. Ang gusto nila, ang gusto ng SMNI, ako, sino man nakaisip nitong kabubuhan na yun na maglabas ng statement, ang gusto nilang palabasin si Pak ang biktima. Siya daw bang biktima. But no, he's not. He's not the victim. So, yun. Hence the video. Kaso mali eh. Mali yung diskarte eh. Palyado. tama si Mike Abe, palyado yung ano, yung strategy. Dapat hindi na lang nila pinost yun. Eh wala na na i-download na ng lahat ng vlogger. Na, na ako na download ko. Eh. Na i-download na ng lahat, na i-kalat na. There's no taking it back. Wala na. That's it. Wala ka ng choice. Yan ay yung ano, it is what it is. And it's very damning, it's very ang ang way out na lang niya i-claim na hindi siya yun. Yun na lang yung niya diyan. And with ano, with the existence of uh, what do you call this? With the existence of AI and all of these kinds of technology, possible na ba agad yung maging defense niya? Ang kaso hinaharap sa tamang proseso. Tama. Hindi nakukuha sa galit 'yan. Hindi nakukuha 'yan sa counter accusation ng verbal at walang dokumento. Eh hindi ka sigurado, paulit-ulit kang sinasabi mo na ganito, ganito, ganong, ganon. Napakasama ng Amerika at ng Pilipinas. Ginigipit ka pero wala ka nang mapagpapatunay. Tapos tatanungin mo, kung totoo ito, eh, eh hindi ka sigurado. Eh bakit mo binabanatang ka Aba, hindi ganyan ang paghahanap ng hustisya. Hindi ganyan ang paghahanap ng katarungan. Delikado kaya inuulit ko. Kung ito'y advice sa ng abogado kung sino man 'yan, tanggalin mo na yung abogado mong yan. Correct. Mapapahama ka dyan. Tama. Mr. Kibuloy. Kung ito naman ay sarili mong diskarte na hindi ka nagkonsulta sa mga abogado mo, pinahamak mo ang sarili mo. <laughs> Correct. Dahil yung iyong akusasyon na gumagamit ng bawal na gamot ang Pangulo, na sinasabi mong laganap ang bawal na gamot sa Malacanang, mabigat na akusasyon yan. May pagkalebelo yan. Pag binalikan ka, sana hindi ka napatuloy ng malakad yan. At sinasabi mong ipinamigay ka ng gobyerno sa Amerika. Pinagtulungan ka ng Amerika at ng Pilipinas. Sino ka? Ang tingin mo, ganong kalaking tao ka? <laughs> eh kung ang sinagot mo, Pibuloy, ay isyo ng mga paratang sayo tungkol sa pananakit, tungkol sa sexual harassment, magkaka-interest magkaka pa ang tao. Yun yung, yun Alam yung sinabi ko kahapon eh, na sana, sana, ini-ano na lang niya, kinondensa na lang niya yung kwento niya doon sa kaso. Kaso, bumira pa siya sa Malacanang, bumira pa siya kay PBBM, et cetera. Et cetera. And, yun tuloy. Ano ninyo, kayong mga followers ni Kibuloy at ng SMNI? Doon sa kabuang 40 minutes more or less na statement niya. 90 to 95% ang comment negative against Kibuloy. Hindi naniniwala sa iyo. Tama. Ang mga nagko-comment. Kung merong pangalan nila natutuwa sa sinabi mo, member mo lang 'yon. Yung matitinong Pilipino nakakaintindi ng rule of law, proseso ng ating mga batas, hindi ka naiintindihan. Kung babasahin mo ang mga comment, masasaktan ka pa, pero hindi na. Negative na negative. Dito pa lang sa channel natin, negative na negative na. <laughs> How much more sa channel lang iba? <laughs> Ay, baka. Mm -hmm. Ano? may, may sinabi kanina si Sir Mike Aben uh, na dapat nag-ingat siya sa mga sinabi niya lalo na nung uh, binira niya yung Malacanang. Alam niyo kung bakit? Kasi because of this, borderline na siya sa inciting to sedition Lalo, niya, lalo na nung sinabi niya na ako na ang mamumuno. Article 142, inciting to sedition Oh, yan. Prison correctional yan. In its maximum. So, six years. Six years. So may penalty pa na 400,000. Shall be imposed upon any person, kahit sino, without taking any direct part in the crime of sedition, kahit hindi ka raw sumali doon sa seditious activity. Pero you would incite others to the accomplishment of any of the acts which constitute seditions by means of speeches, proclamations writings emblems cartoons banners or any other or other representations tending to the same end or upon any person who any person or persons who shall utter seditious words speeches write publish or circulate scurrilous uh, scurrilous libels against the government sa papaso scurrilous libels. Pati yung ano, yung sa pulboron, papasok yung dito. Yung pulboron video na existing daw, pasok dito yun. Marcos Bangag. Bakit? Ba't kasama yung Marcos Bangag? Or any of the duly constituted authorities thereof. Kaya tingnan nyo, hindi sinalsal masyado ng mga Duterte balahora supporters. Inciting lang naman. Hindi pa naman sedition yan. Inciting lang. Inciting to sedition. See? Ito yung, ito iba pa to. Uh, rebellious conspiracies or riots. O, iba pa yan. Pero dito, pwede pumasok yun. Hmm. Saan na yun? Circulate scurrilous libels against the government or any Uh, of the duly constituted authorities thereof Kaya ingat siya Ingat siya talaga dapat mag-ingat siya sa mga pinagsasabi niya hapon Good luck Sana hindi siya kasuhan kung Malas niya kung kasuhan siya ng ng gobyerno <laughs> Kaaganyan niya Er det Mm. nyo sila. Pagtanggol nila ang gusto nila. Sa ano, atin lang, magkaroon tayo ng sarili nating utak. Magkaroon tayo ng sarili nating pananaw, magkaroon tayo ng sarili nating utak. ba? Diba? Anyway, tuloy natin. Mula kahapon hanggang ngayon, negative na negative ang comment, reaksyon ng taong bayan. Di bali mga vlogger, taga media maaring iba yung kanilang pananaw pero yung mama Pilipino dito at sa abroad hindi mo nakuha ang suporta true lalo pa silang nagalit nasyak sila right. hindi sila makapaniwala ang kibuloy yung nagsasalita kasi nagpapakilala kang anak ng Diyos eh ay bakit ganyan ang ginawa mo puro pagbibintang paglabag sa batas hindi pagsunod sa rule of law at hindi mo naman sinagot ng malinaw yung mga paratang sa'yo ng mga testigo sa Committee on Women, Children, and Family Protection ng Senado under Chairman Risa Conteberos. Kaya oh, negative talaga. Negative Mabigat po yung paratang nyo, Mr. Quibuloy. Delikado yan. Sabi mo, parang hindi ka magpapahuli. Hawa-hawa na lang kayo. Mga <laughs> statement nyo, puro ganon. <laughs> Natawa naman ako sa hawa-hawa na lang kayo. <laughs> Hindi ba yun din ang sinabi ni Digong? Hindi <silence> rin siya susuko, makikipagbarilan daw siya. Ano, hawa-hawa na lang kayo? Grabe ka naman, Mike Abe. <laughs> Grabe ka naman. Ang harsh-harsh mo naman, Sir Mike. <laughs> ano yung hawa-hawa na lang kayo? Ano yung trangkaso? Yung pag hindi pala pagsuko, eh, no? parang trangkaso lang, nakakahawa. Pinawag <laughs> mo pang President Duterte, pero si Pangulong Marcos, pinag -re resign mo. Wow! Si Pangulong Marcos, elected ng 31.5 million, nagkaroon ng malinis na eleksyon, idiniklara at na siya ang nanalo, tapos ikaw na galit ka lang sa mga nangyayari sa iyo, panawagan mo resign. Tapos ang panawagan mo, huwag pangungunahan mo, ano, magre-rebellion ka? Magre-rebelde ka? Aba, sige, gawin mo. Delikado yan. <laughs> Ako, nalul... Alagyado <laughs> <laughs> si Maykabi. Sige, gawin mo. Delikado yan. Grabe na si Maykabi, lap trip. magre ko pa? O sige, gawin mo. Delegado yan. <laughs> Ay, naku, di kahapon, sabi ni sa ano? Dahil daw sa kanila na wala na yung NPA dun sa Tamayong. Kahapon yan. O, baka ngayon, siya na yung papalit sa NPA. Baka siya na yung papalit sa NPA. <laughs> Kanyang criminal syndicate. <laughs> sabi ni, ano na? Sabi ni, oh, Omnioji. please manlaban ka. naman <laughs> manlaban ka, please. <laughs> Grabe. Please manlaban ka. Panalo. <laughs> Lungkot ako, alam nyo. Matagal ko rin naging kaibigan. Sabi ko nga sa inyo, 15 years na kaibigan ko ito si Kibuloy. Pero yung kanyang... In fairness, buti hindi siya na ano, no... Buti hindi siya na-brainwash ni Kibuloy, no? buti, 15 years niya kaibigan, buti hindi siya na-brainwash ni Kibuloy. I mean, at one point kaya inisip ni Mike Abe na siya na si Kibuloy yung talaga yung next Jesus. at anyway. Mga ginawang yan, delikado, mahirap kampihan yan. Mahirap suportahan yan. Right. Kasi may paglabag sa batas. Sa aking opinion, yung kanyang mga sinasabi. Pwede pa nga siyang kasuhan. Kung pikon lang itong gobyernong ito, babalikan ka. Pero hindi naman ganyan si Pangulong Marcos. Baka unawain ka pa. Pero yung mga sinabi mo, libelos. Ang sinabi mo, masyadong mababang level. Ah, Punong-puno ka ng galit at sama ng loob. Pero hindi naman ang gobyerno ang may kasalanan. Bakit ka nagkaganyan? Ang akusasyon at bintang sa iyo ng mga membro mo, ikaw ang may kasalanan, hindi gobyerno. Correct. Huwag mo sisihin ang gobyerno Pilipinas sa problema mo. Unang-una, yung problema mo sa Amerika, nung panahon pa ni Duterte yan. Right. Nung kasuhan ka sa Amerika, pa panahon pa ni Duterte. Correct. Nung maglabas ng warrant of arrest ang FBI, panahon ni Duterte. Right. Nung dumating si Pangulong Marcos mula nung June 30, 2022, nandiyan na ang problema mo sa Amerika. Nadagdagan ngayon lang dahil lagi investiga yung Senado at saka yung Kongreso doon sa Prankesa. Unang-una, sinasabong pinagtutulungan. Mukhang kulang na kulang ka sa background uh, kay Buloy. Si Risa Unteberos, hindi yan pro-administration. Right. Deputy minority leader yan. Correct. Opposition niyan sa, sa Senado. So walang kinalaman ang mga Marcos sa kanyang investigasyon. Dahil opposition siya. Di ba? So mukhang maling, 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 mali ang mga nangyaring ito. Kaya ulitin ko, kung abogado mo nag-advise niyan, panahon na para sibakin mo yan. Inihuhulog ka. Kung hindi ka naman nagkonsulta at sarili mo yan, ikaw ang sumira sa sarili mo. Ikaw ang gumagawa ng kumunoy o ng bangin na paglalagyan mo kapag pinatulang ka ng mga taong siniraan mo at dinadamay mo. Delikado yan. Kala ko anak ka ng Diyos. Susmerosep, anong nangyari? Kala <laughs> ko anak ka ng Diyos. Susmerosep, eh. anong nangyari? <laughs> Lahat, maraming namamatay sa maling akala, Sir Mike. <laughs> Maraming namamatay sa maling akala. <laughs> akala ko anak ka ng Diyos. <laughs> Ay, shucks. Sabi ni Kenneth Reyes, ano to yung nangyari? Kibulok na. Hindi <laughs> <laughs> na siya kibuloy. Kibulok na. Ay, nako. Ay, nawala yung mga trolls. Ba't ganyan? Bilis niya naman mag-quit. Diyos ko. Pero alam nyo mga kodjero, tama yung sinabi ni Mike Abe. Kung medyo pikun-pikun lang tong administrasyon na to, katulad nung kay Shi Gong, nalang yun, yung teacher na ano, na na nag-joke, nag-joke-joke ng fake assassination. Although, masama, hindi naman talaga maganda yun mga kodjero. Huwag kang joke ng ganon. <laughs> Pangit talaga yun. Huwag mag-joke ng ganon. Pero di ba, pinaaresto pa sa NBI yun? Pinakalkal pa sa NBI yun. Ay, grabe. Kawawa yung teacher. Kawawa yung teacher. O, oh, di ba? Ganon. Eh, paano pa? <laughs> paano pa? Ano pa yung mga... Um, Masyadong ano eh, masyadong delikado tong pinapasok ni ni ano. And siguro, alam, di kaya part din yun ng strategy niya. Di kaya part din yun ng strategy niya. Gusto niyang maging ano? Gusto niyang maging martir? Taka kaya inaalaas ka talaga niya yung gobyerno para sadyain na patayin siya. We don't know. Kasi obviously his he is you know he is um ayoko na lang mag-talk <laughs> baka malibel na ako <laughs> living dead na daw kasi ayun na lang siya naman nagsabi oh di ba living dead na siya <laughs> Hindi natin alam. Kaso nga lang ang problema sa kanya dahil kiniklaim niya na siya yung anak ng Diyos. O siya na yung bagong, siya na yung pumalit kay Jesus. Eh, baka pag namatay siya, after three days, mabubuhay na naman siyang muli. <laughs> so, kailangan na naman siyang patayin. <laughs> Mga asar na naman siya para patayin siya ulit. <laughs> so, yon pero, ito si Mike Abe. Grabe. Binera talaga niya si ano? Si Kibs. Paano na yan, Kibs? Paano na yan, Kibs? Oh. Uh, saka na pupulutin yan. Masyado ng delikado. Hmm. Buti na lang talaga, buti na lang talaga mabait ang administrasyon. Hindi masyadong mapagpatol. Pero kung ito e eh, panahon ni Digong na mapagpatol at lahat ng mga ay Diyos ko. Good luck. Televise ka pa. <laughs> <laughs> Televise ka pa, 'di diba, yung, yung, ano, 'di ba si si Digong dati, meron siya nung ano, yung every 11 o'clock. O mumurahin ka pa niya on TV. Tapos yung mga DBS matutuwa pa. Ah! <laughs> Minura. <laughs> <laughs> Hanggang lang kaya eh. <laughs> Wala, nilampaso. Nilampaso ni ano, Mike Abe si Gibbs. Nilampaso. Mabait pa nga eh. Nagbigay pa nga advice eh. Sabi, di ba, ingat ka sa mga sinasabi mo. Baka mapiko ng administrasyon. No? May bigla ang kasuhan. Eh, pinakita ko sa inyo kanina, di ba? Pwede siyang pumasok doon sa ano. At least meron na kasing elements eh. Meron nang nakikitang elements nung ano, inciting sa libel. So savage. Medyo savage dito si Mike Abe. Sabi niya. Salisalita ka, hindi mo alam, hindi mo pala alam. <laughs> Salisalita ka diyan, hindi mo pala alam. Ay <laughs> ba? Diba? Tablado eh. Tablado ni Mike Aves, yung kay Buloy. Wala. Bilang paso. It is what it is. And you know, I, I, I hope, I hope lang na magkaroon ng ano, ng uh, tao dito. Magandang resolution. Yung ano, makuha lang talaga yung hustisya. Nakakuha lang talaga yung hustisya. Ako, ang, ang, ano eh, ang, ang concern ko, gusto kong makita yung hustisya para dun sa mga bata na inabuso. Or malamang ngayon, adults na sila. Pero, nung bata yung mga yon, eh, dun kumpisa yung abuse. And it could have affected their lives in many, many different ways. So, I hope. Um, not for the sake of grandstanding or what have you. Sana, makakuha talaga ng hustisya yung mga naging biktima ni Kibuloy. So mga kutsera, maraming maraming po salamat sa inyo patuloy na pag sa ating channel. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa Coach Jared YouTube channel and pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page para lagi like updated so mga sa mga ganap dito sa ating channel. I'll see all of you in our next Coach Jared live! See you guys. Bye. God bless. ganon, ganun. natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi nakakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?